Talagang pinaghirapan, no? Hindi ko. Hi guys! Welcome back to the channel, Marshall Sir Vlog! So sa vlog natin ngayon guys, makakasama pa natin si Red Chili. So mag-reaction video na naman kami. Pero sa reaction video namin ngayon, oh my god, I'm so very happy for this. Kasi sira ulo din po. So yan na nga guys. So sa reaction video namin ngayon is mag-reaction video kami ng magandang dilag dance challenge. Pero mga lalaki yung kukunin namin best. Kasi nga, siya yung pumili, ganon. So yung ganon. So ito yung mga video. So, oh my god, I'm so excited! So ayan, so start na tayo. Oh my god, I'm so very amazing. So eto na. Oh my goodness. Ang bago nila, no? Oh my god! Wow, yung mga kagat-kagat nyo. Ang tara! So ano masabi mo sa video? Ano masabi mo kay kuya? Sarap. Anong magagawa? Laging natutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit ka, ako'y natutuwa. Sarap lang! Oh my god, sarap ba siya? Tatrapahin mo ba siya? Or jajawain mo pag nakita mo? Oh my god! Wala. Ay, wala? If you're given a chance na magkakita kayo, so tatrapahin mo ba siya or jajawain lang? Trutrapahin. Ay, tropa lang, di mo kakain. Charot lang. So, totropahin niya. So, ito yung second video. Ay! Ba't ang sasarap nila, Beth? Amoy, cute yung mata. So, yun nga. So, ano masasabi mo sa kanya? Guwap. Cute. Cute siya. Cute, tsaka ano pa? Okay, macho. Magaling sa manya. Parang inaambisyon niya na lahat. Parang binangarap, te. Sabi ko na mag-reaction. Binangarap niya na ganun. So, ito yung pangatlong video. Oh my God! Parang bakla. Oo. Pero ang cute. Hindi mo ako. Ayun! Sana anong masasabi mo sa kanya din? Maganda naman siya. Maganda. Maganda siya sa maya. Oo, ang cute niya yung may nunal siya dito, no? Ang taray. So, ito yung next video natin. So, ang reaction niya doon is cute lang daw, ganon. So, ngayon, ito yung susunod na video natin. Ah! Okay, hindi naman siya. Wow! Yung mga ganon. Sa mata. Ay! Oh. So yun lang, kasi yun lang pala yun. O diba? Pero ang galing din naman, kasi yung mga ganun-ganun niya parang, oh my God! Parang natunaw ako. At saka, sabi mo sa kanya, Bes? Ano sasabi mo? Okay lang. Ay, okay lang? Parang wala lang. Okay lang. Okay na yun, uy. Yung mga ganun. Yung parang wala. So, next video tayo. So, kaya okay lang. Wala siyang sinabi na cute, masarap, or whatever it is, no? So, okay lang. Yun na, tapos ang lahat. Yung mga ganun. So, ito yung next video. Ang ganda ng tag. Maganda mga tuwa. Oh my God. Ay! Ang cute niya! Gusto ko yung mga ganun, yung may mga tattoo, yung may mga abs, yung... Oh my God, oh my God, pinagpapauwi Ako ayoko. Ay, bakit? Ay, ayaw mo naman yung may tattoo? So, anong masasabi mo sa kanya, Bes? Okay lang din. Ay, okay lang? Puro ka okay? Yung kanina kasi, mas maganda. Ay! Sige. So, ito naman yung next video. Wow! Ang gwapo niya.
Wow! Ako'y natutuwa kahit di sinasadya. So agad! So, nakilala mo, jowa mo pala siya, nakalimutan mo lang. So, ano masasabi mo sa kanya? Wow, grabe ang sabi niya, te, jowa daw niya yun. Papa naman ang jowa niya. Okay, nakakaya naman sa kanya. May ka mag-excuse nga tayo. Siya yung mga ganun. So, jowa niya daw yun. Ay, sige. So, ano masasabi mo sa kanya, Bes? Masarap ba siya? Approve na approve. Ay! Parang perfect na perfect. Parang 200%. Yung mga ganun. Yung mag-pass na, no? So, ito yung next video. Ah, parang dila. Pinabawisan. Wow. Parang galing sa Kasama mo? Oo, nakatudyak ka. Ah, ang tara. Ang sarap ni kuya. Ang galing. Asawa ko yun, actually. Asawa ko siya. Nakakaya naman siya kanya. Yung mga ganun. So, ano masasabi mo sa kanya, Bes? Para sa akin kasi, parang ang ganda ng katawan niya. Siguro nag-gym sila, no? Kaya gumagana yung mga katawan nila. Ay, ako. Instructor nila ako. Ay! Kaya naman sa instructor nila. Mukhang puputok na, ganun. Kasi nag-gym din ako noon, pero yung mga track yung ginanon ko. Ang laki ng katawan mo. Lumakit eh. Parang bumuo yung isang abs lang yung natira. Ganun ba? So, yun na nga. Anong masabi mo sa kanya, Bes? Magaling siya, magaling. Ay! Saan siya magaling? Saan siya magaling? Sa sa'yo, syempre. Ay! Parang may iba ka pang nakikita. Ay! Parang tanga! Marami talaga ito. Ewan mo sa kanya. So, okay lang. Masarap siya. Di ba nga ganun? So, maganda siyang sumayaw. Charot. So, base sa mga katawan niya, ano bang nagustuhan mo doon? Char. Oo. Wala. Ano bang gusto sa katawan nito? Parang wala kang gusto sa katawan niya. Wag ba? Kasi yung tinitingnan yung mukha talaga, te. Ah, ang tare, ha? Tsaka yung... Wala akong paki sa katawan. Ay! Siyempre, bihisan din naman yan. Oh, yung mukha mo, bihisan mo. So, ito yung next video natin, guys. Video. Wow! Parang si James Reid! Ang gwapo nila, bo. Oh my God! Oh my God! Cute niya. Ay, choke. Wala akong masabi sa kanya ang guwefe. Sinayuan niya. Ay! Kakaya naman sa kanya, eh. So, ang gwapo niya, Bes! Oh my God! Ang gwapo! So, ganun. So, ano masasabi mo sa kanya? Parang ano sabi. Ay! Parang masarap daw. Parang tama. Parang siya si James Reid. Ay, hindi ko talaga ito yung naabangan ko sa TikTok. Oo. Oh, sobra. Grabe kasi ang galing niyang Yung tanong niya. magpapakit siya. Yung kuhang-kuha ka talaga yung mga ganun. Yes! Oh my God, so very amazing. Charot. So, ang taray, ang ganda, yung, oh my God, yung galaw niya. Perfect yung perfect siya sa akin. Yung ilong, yung mukha, yung mga ganun. So, yun na nga, yung ilong, yung mukha, perfect na perfect. Yung katawan, kasi hindi ako mahilig sa mga matataba. Baboy na nga ako, tas Diyos ko, nadami pa kami kung ganun. So, yun na nga, gusto ko yung mga mapapaya. Char! So, ang gwapo, Bes. So, okay siya. Para sa akin, okay siya. So, ito yung huling video, Bes. Tingnan natin yung huling video. Ay, napade. Lang. Wah! Ayun! Magkikiyo. Wah! Talagang pinaghirapan, no? Wah! Hindi ka! Magsidancer ata. Wah! Wah! Wow! Wow! Bumilya. Ang cute. Actually, natawa ako sa galaw ni Kuya kasi from the top, kanina mula umpisa, ang ganda ng mga, ang ganda na ng mga action nila, yung mga ganun-ganun lang. Si Kuya parang hinip-hop niya yung mga nila. Yung mga ganun. Parang pinaghandaan talaga ni Kuya yung sayaw, te. Parang may step talaga siya na sa kanya talaga. Ang taray! Ganda pala. Oo. Tapos yung kanya nakatawa yung mga ganun-ganun ni Kuya. Parang tanga. Pero ang galing. Ang galing ni Kuya. Ito yung siya dancer daw. Busy talaga ito, no? Oo. So, yun na nga, guys. So, ang galing ni Kuya para sa akin. Maganda yung katawan niya kahit ang galing niya kasi marunong siya sumayaw yung mga ganun-ganun, no? Bagay talaga kayo. Mali na ba? Charot lang. So, ito na nga, guys, lahat ng video na re-reaction namin, guys. So, sa Red Chili po ay pinagpapawisan ng bonggang-bongga sa mga nakita niya. Char! Ay, inilapit talaga
lang yung mukha. So yun na nga guys, so maraming salamat po sa lahat ng mga viewers namin, tsaka subscribers. At higit sa lahat, meron po pala nagpapa-shoutout, no? Sila si Ma'am Renibeth, sila si Mami Anlucar. So maraming pong salamat sa inyo. At sa iba pa na magko-comment, tsaka tumitingin sa mga videos namin. Very amazing. So thank you very much. So December na pala. So advance Merry Christmas and a Happy New Year, no, to all. So malapit na birthday ko, kaya balot-balot na kayo dyan. Balot-balot na So kayo. December 22 po pala yung birthday ko. So bakit Akin, December 25. ay, taray! Sana all! So yun na nga guys, ibalot nyo na. Baka may saging kayong hinog. Yung mga ganon. So maraming salamat guys! Bye-bye!